morning. Ang lakas ng araw pero medyo malamig-lamig sa konti. So, yeah. Magagala ako kasama yung pinsang ko. Because, I know, may bus naman eh. 43, not 52. Okay. Oh lala, ang init. Hey guys. Andito kami sa sa train. Para kami nasa somewhere in Maynila. Ang lakas ng init no, pero pag nasa labas ka medyo mahangin kasi kaya malamig. So, yes. Yung pinsang ko. Pupunta kami ng mag-shopping kami for pasalubong. Kasi yayamanin na yung pinsang ko. So, yeah, dadalhin namin kayo. See you later. Tapos natutuan. Kuskusan natutuan. Hey guys, nandito kami sa mall. We're going to buy some pasalubong. Siya lang naman ang bibili kasi ako wala akong budget na for pasalubong. So, yun. Magtitingin-tingin. Tsaka I'm planning to buy maliit na yung pang lang, hand carry lang. Ewan ko may makikita ako. So, yeah. Dito kami sa mall. I hope naririnig nyo ako. That's all, thank you. So, yun lang. Ang itsura ko. Well, see you later. Alligator. So guys, wala pa kami nahanap. Parang bagong gising lang ako. I woke up like this. Charot. So guys, kakalabas lang namin sa Zara. And, so pupunta naman kami dito sa H&M. H&M. Yun. H&M Kids. Pwede rin sa So, yes. I'm done, bro. Hindi na ako uuwi. Pupunta tayo ngayon sa dito tayo. Akit tayo dito. Kayo ay So guys, we're broke. And the damage has been done. So wala na kaming budget. Naubos. So I decided not to go home. Not to go on vacation kasi naubos na. So guys, alam niyo ba kanina, nasita ako ng ng parang, hindi naman yung guardia, nag-ano lang. Sinita ako, kala naman nila sila yung binidyohan ko. Mukhang tanga lang, no? Mukha ko lang naman nakalagay. Tinignan nila yung video, pero mukha ko lang. Tapos, yeah, yun. Pahiya sila konti. So, magtitingin-tingin tayo ng mga chocolates because chocolates is life for ano. Wait, dapat ka dito. Ito chocolates. So, magtingin-tingin tayo ng chocolates, guys. Yan guys. Tapos na siya. Uuwi na siya. Galing nag-shopping sa Zara at sa H&M. Ikaw nag-vlog? Okay, my cousin take vlog. Cousin ko yung nag-vlog. So, wala. Look, dapat grabe naman yan. Sobrang lapit naman. Ikaw. Ay, alam mo, bumili ka na lang. Anas na Xinhua. Ayaw, wag na. Ano kakainin mo? May noodles ako doon, may itlog ako doon, may bread ako doon. Sige Okay, na lang. matanda ka naman. Hey guys, it's springtime. Flowers everywhere. Yung puno may mga cherry blossoms na oh. Ewan ko kung napapansin nyo. I love it. Malapit na mag-bloom yung tulips. Hey guys! I've got my road mic. Pain ko pa lang naman.
so excited to try it. Ba, saan to? Wala akong alam dito eh. I don't know. Maybe mag-search tayo kung paano gamitin to. But yeah, I love it. I got it. Pwede na tayong kumanta. Pwede na tayong mag-feeling singer. Feeling singer. Hi guys. So I just done filming makeup tutorial. Yan, makeup look. Simple lang siya guys. Yes, sana abangan nyo. Or baka ma-upload na yon before nitong vlog na to. So, yun. Actually, it's 12 AM na yata. Hindi ko alam. Not sure. Look at that highlight, guys. Fuck. I love it. So, yeah guys. I'll see you again next time. Bye!